video natin ito, pero hindi kasama yung ah, ma- magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Nandito po tayo sa clinic at ipatuloy po natin yung ating live consultation. Meron tayong isang pasyente dito. Ilang taon na po kayo? 36, sir. 36. Construction worker kayo dati, pero ngayon, Delivery na gasolo. I see. Sariling negosyo po ninyo Hindi, or empleyado po kayo? po. Okay, so nagre-report po kayo everyday? Opo. So everyday pala may delivery kayo? Opo. Okay. Monday to Friday kayo nagre-report o pati Sabado? Sabado Domingo, sir, walay sirado. Ay, Monday to Sunday yan ah. Talaga. So ano pong problema natin? Balik akong ubo, sir. Okay. Ilan na kadlaw imong ubo? Ilan araw na po? Mga bulan na siguro. Isa ka bulan na, isang buwan na daw. Sobra 1 month. So Makati po yung lalamunan ninyo? Oo. Makati. Okay. May fever po kayo, lagnat? Pero murag na araw man sa sulod. Okay, feverish. Feverish. Hindi siya sure. Parang feeling lang. So, feverish. Okay. So, anong tawag nito? Ano kulay ng plema? Yellow, puti, green? Okay. Right. Okay. May amoy langsa, amoy taya? Langsa meron. Okay. So, may sipon po kayo. Wala. Okay. Naninigarilyo po kayo? Dati, kundang na karon. Kailan? Duha ka adlaw. Inunahan lang niya ako eh. Sabihin ko sana, sabi niya, tinanong ko po siya, nanigarilyo po kayo? Sabi niya, wala na. Sasabihin ko sana, kailan nag-umpisa kagabi? Inunahan lang niya. Kahapon? 2 araw. O, kahapon. So, 2 araw. Ibig sabihin, 2 araw na daw siya nagtigil. Huwag na lang natin siguro gamutin yung ubo ninyo para hindi na ninyo balikan yung panigarilyo ninyo, di ba? Gaig ulo, no? Matigas ang ulo. No? Sa isang araw, ilan maubos ninyo yung sigarilyo? Ilan? Ito nga, kaha. So, 10 sticks per day. Anong brand? Busto. Magkano isa? 5? 5. Okay. Retail yan, no? 5. Pero pag isang pack, magkano yan? 80, 80. Hindi. 100. 100. Ganun din pala. So, retail price, 5 isa. Oo, kay paan man. 50 mang media. Okay. Sige. So, kahit isang box, 100 rin. Hindi pala mas mura. Okay. Sige. So, itigil mo na yan. Huwag mo na balikan. Wala na, hindi na siguro daw. Siguro lang daw. Walang hiya talaga ito. Wala na talaga itong pag-asa. Ilan bang anak ninyo? Wala. Okay. Kahit na yung pera ninyo para sa sigarilyo, ipunin na lang ninyo. Ha? Para sa balang araw pala, asawa po ninyo. Oh, okay. Ilan taon na po kayo? 42 na po. 42 at nagre-regla pa po kayo. Oh, so pwede pa siya mabuntis. So kailangan mag-ipon ka na ng pera kasi balang araw baka mabuntis pa rin siya kahit 42 years old. Ha? Ay, nako. Anyway, yung ubo po ninyo, kumpara ninyo itong linggo na ito, itong nakalipas ng 2 linggo, kining 2 ka semana, o primerong 2 ka semana, yung naunang 2 linggo at itong huling 2 linggo, lumalala yung ubo ninyo o pareho lang or parang nabawasan yung ubo ninyo? Kuandron? Lumalala daw. Yan, inunahan ko na lang siya. Langanin magsagot ito, parang binabantayan niya kung ano sasabihin niya. Baka kukontrahin ko na naman siya. Ito talaga, oh. So anyway, kahit ngayon puti pa rin yung plema. Pumapayat po kayo? Oo, nag-amay gito. Pumayat. Sa palagay ninyo, ilan kilos na wala? 3 kilos. 3 kilos. 63 mo, 66 nung Ngayon 63. Ba't yung kain niya ganun rin? O nabawasan yung kain niya? Diyos ko ng kaon. Bakit? Wala kayong ganang kain? Oo, walay ka na. Bakit? Kay Mrs. may gana pa rin kayo? Meron pa. Okay. Sige, baka palagi overtime na lang kay Mrs. Kaya pumapayat kay lalo. Late kasi siya kumakain. Late kasi anong oras? Deliver kasi. Ayun, kaya pagdating sa bahay wala na masyadong gana. Oo.
Baka dumiretso sa iyo yung gana. Wala Delikado. na daw. Wala na rin. Hindi Baka na naon araw. may inunahan niya sa labas. Iba yung deliver niya. Pati yung costo. Joke lang. So anyway, titingnan natin. So, may history po kayo ng TB, tuberculosis sa baga. Wala. Okay. Sige. So, ang naisip ko lang po ngayon, pero kailangan examinin ko talaga yung baga niya, no? Okay, dahil lumalala yung ubo niya, so malamang infection. Kahit puti yung plema niya. Okay. At isa pa, amoy langsa yung ubo niya. Pag may amoy langsa, para sa akin dahil po sa infection yan at kailangan ng antibiotic. So, ito lang po maisip ko na mga basis na pwede natin isuspect na baka po meron siyang infection sa baga na tawag natin pneumonia or infection sa daanan ng hangin, ang tawag natin bronchitis. Okay. Number 1, suspect. Number 2, of course, meron rin siyang allergy sa lalamunan. Kasi po, ninigarilyo at tinigil niya kahapon. Siyempre, yung allergy sa lalamunan, manatili pa rin nandyan. Kasi yung allergic reaction na trigger ng usok ng sigarilyo niya before siya nagtigil ng sigarilyo, nandyan pa rin yung allergic reaction. So, hanggang ngayon, makati pa rin po yung lalamunan niya. Okay. Pero, balik tayo sa infection. Ang inisip ko kasi, kung pneumonia ito or kahit bronchitis, dapat sana dilaw na yung plema niya. No? Okay, lalo pag amoy langsa. Hanggang ngayon hindi pa dilaw isang buwan na yung ubo niya. Okay? So, inisip ko baka hindi ito bacterial infection na kailangan ng antibiotic. Baka ito po ay TB, tuberculosis ng baga, which is of course an infection rin ng baga. Pero ito po ay TB infection or TB pneumonia. No? Okay? So, bakit naisip ko yan? Kasi isang buwan na ang ubo at hindi nag-inom ng antibiotic, no? Hindi nag-self-medicate, no? At buhay pa. Kasi pag bacterial pneumonia, hindi yung TB pneumonia. Pag bacterial pneumonia, isang linggo lang walang antibiotic, ganun na siguro or serious na. How much more? 1 month na. Kaya inisip ko baka may TB siya, no? Lalo pag pumapayat na siya ng 3 kilos. Okay? So anyway, after history taking, pupunta tayo sa PE, physical examination, at pakinggan ko po yung baga niya. Pag meron ako rin marinig na plema sa ibaba ng baga, yung base ng lungs dito banda. Kasi dito yung apex, ang tawag na apex yung pinakataas. Upper, ito yung lower. Pag meron akong marinig na plema dito sa baba, malamang bacterial pneumonia, hindi TB. Pag meron akong marinig na plema dito sa itaas, malamang baka TB. Masakit po ba dito sa itaas or dito sa baba? O wala? Sa left, no? Oo. Sa left side. Sa right side, wala. Wala. So baka meron siyang basal pneumonia sa base na hindi TB. O hindi po sumasakit dito sa itaas. Okay, so ganun na lang po siguro. So anyway, examinin ko po siya. At pag meron talaga ako marinig plema dito sa left side, no? Kasi dyan na ang masakit. Syempre, gamutin ko po siya as bacterial pneumonia. Pwede ciprofloxacin, 500 mg tablet, 1 tablet 3 times a day for 7 days. At para sa kanyang ubo, para maging maluwang yung daanan ng hangin niya, para mas madaling lumabas yung plema niya, para tuwing inuubo siya, hindi masakit, kasi pinapaluwang na natin yung daanan ng hangin niya, mag-inom siya ng salbutamol tablet 3 times a day for 7 days. No? Okay, at para sa katin ng lalamunan niya, pwede natin siya ipainom ng diphenhydramine 50 mg capsule, 1 capsule 3 times a day for 5 days. Okay? Okay. Pero pag may maroon ako marinig na plema sa itaas, okay, ipapa-x-ray ko po siya para masigurado po tayo na wala siyang TB ng baga. Maraming salamat po.